Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone, ang Oppo A15. Ang kanyang mga features, specs and price, quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay launch pa lamang sa India ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 7,500 pesos kung sakaling lalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color options na dynamic black at mystery blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.